bali nung tiningnan ko yung talagang lyrics ng kanta, doon ako parang na-inspire kasi very uplifting kasi yung lyrics. And kudos sa ating mga lyricists, no? Kasi sobrang napakita doon na despite the situation we have, lalo nga yung pandemic, is parang andun pa rin yung pag-asa ng mga ano, isko at iska. Actually, no, first time ko narinig yung tunog nung kanta, eh, may pumasok agad sa nalirik sa isip, sa utak ko eh. Kasi yung GC ng song team ay meron na rin namang mga nakasulat na mga ano doon, na mga parang jumbled, alam mo yun, mga jumbled words na magde-describe sa gustong iparating nung org ID. So, nung nakita ko siya, tapos narinig ko yung mga tunog, nakaisip agad ako ng lyrics. And actually, ito pa nga, ayan pa nga yung mga draft ko ng lyrics. And I really have fun writing it. So, excited na ako na mapakinggan at makita siya ng lahat. Una-una ko hinanda syempre yung sarili ko. Actually, medyo nahirapan akong kumanta kasi minsan naglalakdo ako. Kaya, kapag magre-record ako, I make sure na I am in my most stable condition para makapag-record at makakanta ng maayos at hindi pa ulit. Ayun po, syempre yung ginawa ko pong paghahanda para dito sa org ID is, syempre inanda ko po yung mga gagamitin ko, yung mic, your earphones. It's an honor po talaga to be part of this project po talaga, diba? And sana po, hopefully, na masundan pa. Oh, masundan pa. Ayun po. Thank you po so much. Pinakabalakid na ano namin, siguro yung para sa akin, yung time, kasi busy akong tao, char. Yung may chores, meron pa akong trabaho, meron pa akong ano, pwede pa akong orgs. So, ayun, yung time talaga yung nag-iba namin. Sa personal, no, sobrang laki yung pressure niya sa akin kasi first time ko siyang i-head. First time ko mag-head ng isang music production, isang para makaproduce kami ng isang song. And yun yung pressure sa akin, sa sarili ko, dahil iniisip ko kung kaya ko ba to ganyan. Pero with the help of my music team, yung mga kasama ko sa music team ay nakayanan namin and nakapag-produce kami ng isang magandang Christmas station ID. Puso at diwa ng kantang Bidas Bar ay yung kung papaano tayo nagtutulungan sa gitna ng pandemya at kung papaano tayo patuloy na lumalaban sa kabila ng mga suliranin o pagsubok na ating kinakaharap, hindi lang bilang scholar ng bayan, kundi isang mamamayan sa Pilipinas. At pinaparating din ng kanta na ngayong papatapos na ang taon, tayo ay nagkaisa. At sana'y salubungin natin ang bagong taon na magkakasama at masaya. Para sa akin, ang diwa ng Bida Star ay bigay pag-asa sa mga POV. At nabigay din ang mensahe na alahanin lahat ng mga hihirap na ngayon, naganap ngayong pandemya. Magkakaroon din ng bungay. Siguro masasabi kong inspirasyon dito ay yung kapwa mga scholar natin na pagamat maraming problema ang kinaharap sa sarili-sarili nilang buhay, ay nakakahanap sila ng dahilan para makatulong. And also kami bilang mga alagad ng media kung saan yung sining ng pagsusulat yung nakikita namin paraan in order to at least contribute something positive by showing stories of empathy, stories of inspiration and change. So ano nga ba na feel ko, no, habang ginagawa yun? Well, I feel honored, thankful, and syempre nakakataba ng puso na mapabilang kasama ng mga talented singers, directors, writers, and of course, cast ng POP Broad Circle Year and the Org ID's music video, Be The Star. As one of the editors of the music video, una sa lahat, gusto ko munang pasalamatan ang aming scriptwriters dahil sa kanilang nagawang maganda at detalyadong script.
Aside from the script, as an editor, you are not only tasked to do what is written on the script, but rather, you can add a little bit of your creativity into it to make the music video even better. Aside from the magandang script that we have, thanks to our writers, siguro mas naging madali yung pagtatagpe or yung pagpipinta namin sa Be The Star kasi very commendable yung mga editors na nakasama ko. Binigyang buhay namin siya through the creativity that we have. And ayun, karama yung mga editing softwares gabi-gabi. Kung tutusin po, marami pong elemento yung tumutulong para mabigyang buhay po yung script na inihanda ng ating mga magagaling na writers. Sa tulong na rin po ng mga kasama ko pong ibang editors, pati na po yung mga magagaling na actors and actresses, ay mas nabigyang buhay po namin ito. Ang tungkulin po namin bilang mga editor ay pagtahi-tahiin yung mga eksenang nakahanda para mabuo po yung kwento na nais po naming iparating sa inyo. Kaya po, sobrang excited po kaming maipakita po sa inyo ang Be The Star, Bidang Scholar. Isa sa mga dahilan kung bakit ginawa namin ang We The Star Org ID Music Video ay gusto naming i-showcase ang talento ng mga Bilog members sa paggagawa ng kanta at music video bilang ang PAP Broad Circle ay nagsasagawa ng taunang music video festival. The difference of our Be The Star music video amongst other music video is that it demonstrates or narrates how we as scholar ng bayan as a hope can transcend to micro up to the macro levels. Ang kaibahan ng music video ng Be The Star sa ibang music video ay ang music video na ito ay punong-puno ng puso at punong-puno ng pag-asa kasi gusto namin ang bawat isang mga kapanood nito ma-realize nila na in life, marami tayong nakakasalumuhang bituin. Marami tayong nakakasamang bituin na nagbibigay sa atin ng liwanag tuwing nasa madilim na parte tayo ng buhay. At gusto namin pagtapos nyo mapanood ang music video na to, malalaman nyo na sa pagharap nyo sa bagong umaga, sa bagong taon, ay isa akong bituin na nagliliwanag sa na nagbibigay ng liwanag para naman sa iba na I should be the star. I think isa sa mga problemang pinakakinharap namin is yung limited time dahil nga masyado nang ipit yung oras para mag-prepare, pero luckily meron kaming mga responsible team kaya nasolusyonan yung mga problema ang kinaharap namin. And with the help of Execom, we were able to fulfill the pinaka-inaabangan nating Be The Star MV. Creating a music video, hindi naman talaga siya madali and it would really take time and effort to finish one. Dagdag pa yung pandemic na mas nagpahirap dahil hindi kami nagkaroon ng chance to meet face-to-face nung pre-production process. At nung production naman, limited lang yung taong pwedeng pumunta dahil iniiwasan nga natin ang contact with other person. And dagdag pa siguro yung equipment dahil limited tayo sa equipment while doing the shoot. Pero yung passion and dedication ng bawat isa to finish this kind of output for the organization, siguro yun yung best weapon na ginamit natin to overcome those challenges and makapag-produce ng ganitong klase ng music video. Ang gusto naming maiparating sa mga manonood natin na everyone can be a source of hope even in the tiniest effort because it can affect yourself, your family, and the society amidst the trying times. Ang mensaheng gusto namin iparating para sa mga manonood ng music video ng Be The Star ay gaano man kahirap at gaano man kadilim ang pinagdaanan natin ngayong taon, huwag natin kakalimutan yung mga taong nakasama natin, yung mga nagbigay sa atin ng liwanag at ng pag-aasa upang malampasan ang taon na to. At sana sa pagsalubong natin sa bagong umaga, sa bagong taon, ay lagi nating tatandaan na hindi tayo nag-iisa. Na nandito ako, nandito kami,
magliliwanag tayo, Be the Star.